So, nandito na tayo sa aming apartment and we will see. Ayan. Ayan. So, yun ang ating small sofa. Then, our dining table. May TV pa dyan. So, ayan. Light is on. Ayan. So, sa balcony, may pwede kayong diretso sa outside sa sa apartment. Ayan. So, makikita nyo ang view sa dagat at sa area. So, balik tayo. Ayan, yan ang apartment. So, actually, parang apat sila. And then, ayan. So, yung kitchen na sa left side. Yan, nandyan ang anak ko. And, punta tayo sa taas. So, yun, sa taas. Ayan. Parang closet siya. Ito parang closet. Ayan. And, ang master's bedroom. Ayan. And, yung natin, bath natin. And, yan ang ating kids bedroom. Dalawang single bed. Ayan. At may small window din. Ayan. Yan ang area.